So welcome po sa RBTV. Ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay patungkol sa commercial or ads versus reality. Alam kong relate kayo dito kaya simulan na natin. So konting warning lang po, itong video na to ay sarili ko lang opinion. Simulan na natin. Number 1, Joy Commercial. Panoorin muna natin. Busy! Mag-Joy Quincenas pack. Quincenas? Pang 3 to 4 days lang to. Quincenas dahil kaya lahat yan ng liit benching kong patak at konting tubig. Grabe! Apaw bula! Sobrang bisa ng bula! At tapos silang buhugasin. Joy Quincenas pack. Pang 15 days. Joy Quincenas nga yan! Isang patak, isang katuta. Scam yan. Alam mo kung bakit? Di yan naaabot ng 15 days. Di sa amin nga 1 day lang yan. No? Kala ko nga aabot ng 15 days. Ano yan? Once a week ka lang maghuhugas ng pinggan? Ha? Di sa amin araw-araw Siguro sa iba aabot yan ng 15 days. Pero sa amin isang araw lang yan. No? Oo, magiging matipid ka. Kaya yang abutin ng 3 to 5 days. Pero 15 days, malabo yan. Gago! No? Siguro aabot yan sa iba. Dahil kakaunti lang naman ang hinugasan nila. Sa amin isang batalyon no? Eh wag mong sabihin aabot yan ng 15 days sa amin. Kasi isang araw lang yan. No? The second one is the greatest white coffee commercial. O, break muna. Let's take it slow, so slow. Sweet escape with great taste, white. Tamang timpla ng coffee at sweet cream. Smooth and creamy taste, namnamin. Ang smooth and creamy, great taste. Sa bawat break, white. mag-smooth and creamy, great taste white. Scam yan. Kala ko lumalabas si Liza kapag uminom ka ng greatest white. Gago! Sarap siguro sa feeling, no, pag lumalabas si Liza Soberano pag umiinom ka lang ng greatest white, no? Kung hindi lang sana yan scam, araw-araw akong umiinom yan, no? Para lalabas at lalabas si Liza Soberano, no? Idol ko yan no? So the third one, guys, is the Nips commercial. Scam rin yan, guys. Alam nyo ba kung bakit? Ha? Kasi nung bata kasi ako, napanood ko yung commercial na yan. No? Kinabukasan, nagplano ako na magpakalbo ako ng buhok. No? Gago! Then ngayon, nakalbo na ako. Diba, napanood ko yung commercial na yan. So, kumain ako ng Nips. No? Nung kumain ako ng Nips, naghintay ako ng ilang oras. What? Naakala ko tutubo ang buhok ko. Ha? Tutubo ulit ang buhok ko. With kulay pa yan, ha? With kulay pa yan. No? Hindi pala nangyari. Alam nyo ba kung anong nangyari sa akin? Ha? Wala. Na-trauma ako. Gago! Kaya guys, scam yan. Huwag nyong paniwalaan yan. No? So, next is Breeze commercial. Oh, naku! Ma, tulong ako! Heto po, oh! Salamat, pero kamay mo naman ang mahihirapan sa mancha. Hindi po. May lakas ata ako ng 10 kamay, kaya sige sa mancha, sige sa Breeze. May pisa ng 10 kamay na nagtatanggal ng mancha sa isang laba. Gimme 10! Breeze, tanggal ang matinding mancha sa isang laba. Oo, totoo yan. Yung gagamit ka ng Breeze, tas mawawala talaga yung dumi sa damit mo. Oo, totoo yan. Pero scam rin yan. No? Di ba sabi niya, 10 kamay daw? No? So noong nakita ko yung commercial na yan, trinay ko maglaba. No? Naakala ko may lumalabas na 10 kamay. No? Siyempre naglalaba ako, lalaba ako.
Tataka ako kung bakit kamay ko lang ang nandyan. No? Ba't walang 10 kamay? No? 10 daliri meron. No? Gago! 10 daliri. No? Hindi 10 kamay. No? Scam yan. No? So the last one is the Milo champion daw. Commercial. Great things start from small beginnings. Gusto nyo rin ba maging champion? Para sa pangarap nila, mas pinagaling na New Milo. Ngayon, mas siksik sa champion energy nutrients at mas champion sa sarap. Milo every day. Same price pa rin. Scam rin yan, kapatid. No? Di ba sabi niya, Milo, champion everyday. Ikabaliktaran yung nangyari sa akin. Gago! No? Champion sa katangahan, champion sa kabubuhan. No? Nakakala ko, champion ka palagi. Champion nga lang, pero kabaliktaran. Bruh. No? Scam yan, kapatid. No? Huwag kayong maniniwala dyan. No? Scam yan. Champion everyday daw. Champion nga, totoo. Champion. Kabaliktaran nga lang. Bruh. No? May share ako sa inyo, guys, no? May sports kasi ako, athletics, running, mabilis tumakbo. I-intrams namin yun, kapatid. Intramurals. Uminom ako ng Milo. Paglaro namin kinabukasan, ayun, talo. Bruh. No? Gago! No? Champion nga eh. Champion sa mga talo. No? Kaya scam yan, kapatid. Huwag kayong maniniwala dyan. No? Bahala na kayo dyan. So yun lang po ang mga commercial na para sa akin ay scam. So kung naniniwala ka, huwag mong gayahin yan, kapatid. Scam yan. No? Huwag mong gayahin yan kasi scam yan. No? So yun lang po. RBTV. Peace!